ma'am, siyempre ma'am, alam ko naman na mahirap ang buhay natin kapag dating bilang isang OFW, ma'am. So, hanggat maaari, hanggat kaya kitang tulungan maging masaya, gagawin natin yan, ma'am, dito sa call natin, okay? Okay po. Okay, ma'am. So, ma'am, standby, inhale, exhale, at start na po natin ang programa natin. Ilang segundo na lang po, okay? Okay po. Mga kabisyo, ipagkalat nyo na sa buong Pilipinas na isa na namang panibagong kwento na masaya na mapapakinggan nyo ngayong gabi na to. Grabe to kabisyo, mukhang masasayan kayo. Tignan natin kung madadaig yung US North na kwento. Pero bago ko po interviewin o kausapin ang ating caller ngayon, nais po palang pahatid ni caller natin kagabi at nung nakaraang araw na maraming salamat daw sa lahat daw po ng listener ng Love Radio 90.7 dahil positive po daw po ang lahat ng mga comments na nakita niya. And I'm so grateful na ma-share niya daw yung story niya dito sa ating programa. Nagpapasalamat po siya sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok through TikTok, YouTube, Facebook, at syempre on air. Nagpapasalamat din siya syempre kay Boss Dut Dut at syempre sa nag-iisa daw na Titan Cello for accommodating me, and God bless and more power po sa inyong programa. Uy, maraming salamat. Dut, antayin mo na anong size mo. Pag uwi nito, maniwala ka. Joke lang. So, game na po mga kabisyo. Ipagkalat nyo na. Ako, iba naman to. Excited to. Bagong kwento. Mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, oras natin sa buong kapulungan, it's already 11:22 p.m. po. At nasa kabilang linya na po natin ngayon ang ating top secret caller. Mga kabisyo, di ko na po papatagalin pa. Kilalanin at alamin na po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Good evening. Happy blessed Evening. Thursday. Ma'am, Hello po. Sa inyo rin po. kamusta ka? Kamusta ka muna ngayon, ma'am? Okay naman po. Kaka-uwi lang po galing work din. Pagod-pagod pa, no? So, Oh, ma'am, Apo. So, ma'am, ready ka na po ba? Apo, ready na po. Okay. Ilang taon na kayo, ma'am? I'm 29 years old po. 29 years old. Taga saan? Sa ngayon po, nandito po ako sa Korea po. Korea. Pero sa Philippines po, dyan po sa Pilipinas, sa Manila po ako. Okay. Ilang taon ka na, ma'am, sa Korea? 3 years na po. 3 years ka na sa Korea. Okay. Apo. So, ma'am, itago natin sa pangalang Yam po. Yam? Apo. Wow. Sarap ng pangalan, Okay, ma'am. Siguro. Hindi ko na po papatagalin pa. Ano ang top secret mo? May naka-fling akong single dad at nung nag-meet kaming dalawa, nagulat ako sa sausage niya.
Alam mo, Ma'am Yam, alam mo, alam mo, Ma'am Yam, yung boses mo, ma'am, pang MMK, di ba? Hindi, totoo. Alam mo yung boses mo, ma'am, parang magkukwento ng, ako po ay nabiktima ng pangit na nakaraan ng aking buhay. Akala ko iiyak ka na, ma'am. Sa totoo, handang-handa na ako eh. Handang-handa na ako. Nakabahan po kasi ako. Yes, ma'am. Sausage pala. Nagulat yung sa sausage niya. Opo. Okay. Kwentuhan mo naman kami na meron ka naging karelasyon na single dad at nagulat ka doon sa sausage niya. Saan mo ba ito natagpuan? Sa Pilipinas muna ba o sa ibang bansa? Sa Pilipinas po. Ano po yun? After pandemic po. Bago ako dito pumunta, nung time na yun po kasi nag-a-apply ako nun, parang nasa middle ako ng pag-a-apply po papunta dito sa Korea. Mhm. Then, na-meet ko siya, I mean, nagkakilala kami online. Tapos, una, chat lang, ganun. Tapos, nagpakilanlan, tapos, pares pala kami nasa Manila din, Manila area din siya nung time na yun. Nag-work siya sa isang company. Ma'am Yam, gaano kayo Ayun. katagal nagkita bago kayo gaano kayo katagal nag-uusap bago kayo nagkita? Siguro po, 1 month din. 1 month po. Matagal din. Okay. Kasi, nung time na yun, parang nakaka-break ko lang nun sa long-term boyfriend ko. Mhm. Actually, hindi naman talaga kami nag-break. Parang cool off lang, ganun. Okay. Kasi, long distance kami, nasa province siya nun. So, nawalan kami ng communication ng mga 3 months din siguro yun. Kaya nung parang ko siya naging, parang maka-move on ba, gano'n. Mhm. Tinry ko lang makipag-usap online, tapos hindi ko naman akalain na parang magkakasundo kaming dalawa. Kasi nung una parang lang naman, casual lang naman yung pag-uusap namin. Okay. Tapos yung Tapos nagkita kayo? nung nag-aya siya nun makipag-meet, sakto, makikipagkita rin ako nun sa best friend ko nun. So, bago ako nun makipagkita, nakipag-meet ako sa kanya muna. Tapos yun, di syempre, kinakabahan din ako kasi first time ko yun na makipagkita sa stranger. Yung na-meet ko lang sa online, tapos di ko pa siya na-meet sa personal, or hindi kami magkakilala talaga. Tapos, ayun, syempre, pagka unang kita namin, Ano nangyari? bumili muna kami pumunta kami sa isang fast food. Syempre, bumili ng pagkain, ganun. Tapos, yun, nag-aya siyang, syempre, alam naman natin yung kung saan napupunta. Ay, hindi po namin alam, ma'am. Wag mo kami pangunahan sa aming mga karunungan. Anong ma'am? Ano ma'am nangyari? Ayun, nagpunta kami, syempre, nag-check-in po. Ganun. Check-in. Ma'am Yam, bago natin ipagpatuloy po ang ating kwento, maaari po bang palakasan po ng inyong boses? Naka-earphone po ba kayo? Naka-loudspeaker kayo, ma'am? Hindi po. Nakahawak lang po kayo sa phone ninyo. Opo. Okay, ma'am. Lakasan mo lang onti, ma'am, yung boses mo, ma'am, para masarap po okay daw po. pakinggan. Sige po. Okay, ma'am. So, Ma'am Yam, eto na. Okay na po. Habang Yes. Loud and clear. Okay po. So, Ma'am Yam, eto na. Kumain kayo, tama? May binili kayo. Opo.
Tapos Opo, kumain muna po. binusog ka na muna niya kasi papaguring ka niya daw niya eh. Opo, parang ganun. So, ito na. Kumain kayo. After nun, niyaya ka na sa mag-check-in. Opo. Paano Tas, kanya niyaya? Teka lang, Yama. Paano kanya niyaya? Paano ba magyaya itong lalaki na to sa isang Yam? At paano rin gumo si Yam? Anong nireply back mo sa kanya or anong sinagot mo sa kanya? Kasi po nung una, siyempre nung nagpakilala siya, inamin niya naman na single dad siya. Parang hiwalay sila nung nakabuntis siya ng girl, tas Mhm. naghiwalay sila kasi siguro may hindi pagkakaintindihan. Tapos ako naman, siyempre inamin ko rin naman na single din ako nung time na yun. Oo. Tapos, hanggang sa napunta dun sa topic na minsan nagsisend siya ng picture na yung medyo Ano? ah, hindi naman siya censored kasi Ano yung nga? part nung baba niya, ganun, pero naka-shorts. Ano nga? Pinapakita niya yung burrito niyang malaki pero naka-boxer. Opo. Ay, pero hindi na. Pinapakita niya yung sausage niya. Pero Oh. hindi naman yung hubad na sausage, yung Yung nakasaplot naka-shorts. nga, naka-boxer, 'di ba? Nakasaplot, ganun. Opo. Sabi niya, kasi medyo nung nagiging ano na yung usapan namin, parang sabi niya, parang na ano daw siya, Mhm. ti-trigger daw yung sausage niya, sabi niya gano'n. Yeah. So ayun, sabi niya kung makikipag-meet ba ako sa'yo, parang papayag daw ba ako? Sabi ko, try natin. Sabi ko, malay mo, mag-work. Paano try lang? Ano yung try lang? Tikiman muna tapos wala na, ganun. Kung hindi nasayahan sa isa't isa, okay, better luck next time. Thank you. Ganon. Kasi sabi niya Pre-taste. po nung time na yon, di pa raw siya ready makipag-commit. Parang ano ka na niya, no? Mindset ka na niya doon, no? Oo po. Parang ano lang ba, ganun lang, tikiman lang. Kinondisyon ka na niya doon sa ganong sistemang gusto niyang pasukin, di ba? Kumbaga, Opo. ang Kasi sinabi nga, niya kagad na, sabi niya magfo-focus daw muna po siya sa anak niya. Sa mhm. ngayon, nung time daw na yun, sa ngayon daw, ano daw, parang ganun lang, fling-fling lang Sa madaling muna. salita, Yam, tikim-tikim lang. Opo, One ganun. Parang night stand one lang. night. Opo. Pero kapag nasayahan at nagustuhan yung free taste, edi more than one night stand na. Opo. O sige, sa unang araw ng inyong bakbakan, eto nga, nagtagpo na ang tadhana. Pinagtagpo na kayo ng tadhana. Nagkita na ang dalawang nag-aalab na puso. Itong si Yam at itago natin sa pangalan. Anong pangalan nito? Ng ano mo? Ano na lang. Tawagin na lang natin siya Ricardo. Ricardo. Yan. Nagtagpo na ang mga nag-aalab na puso ni Yam at ni Ricardo. Nagyayaan kumain, binusog muna dahil mamaya papagurin na. Sa pagkakataon na to, mga kabisyo, paano kaya sinabi ni Ricardo kay Yam na tara, check-in tayo. Yam, pasok! Opo. Ayun po, sabi niya, tara, nung pagkakain namin, sabi niya, tara, punta tayo sa hotel, mag-check-in. Mhm. So, ako, parang go lang, sumama naman. Pero kinakabahan ako nung time na yun Ano kasi sagot mo? first time. Siyempre, Yam, sabi ni Ricardo sa'yo, kunwari, Yam, tara, check-in tayo. Ano sagot mo? Sabi ko, sige. Sige, ganun lang kadali. Oo, Ganun ka basic. parang gano'n na din.
Hindi. Pero syempre, wala ka naman ng ibang sasagot. Ano pa ba dapat isagot mo? Ayoko pero parang Oo. gusto ko, 'di ba? Di, sige, Oo gano'n na nga. lang. Ulitin natin Ulitin natin bago tayo tumungo dun sa sa check-in at anong mga ginawa ninyo. Ito, kunyari ako si Ricardo, ikaw si Yam. Opo. Nabusog ka ba sa pagkain? Oo naman. Yan. Galing-galing niya, yan. Drama to. Ito, drama to, kunyari. Yam, nabusog ka ba sa pagkain? Oo naman. Nasarapan ka ba? Oo. Mamaya kakainin kita. Pero, okay lang ba sa'yo na? Ba't ka natatawa? Huwag kang matawa dito. Wait lang, Yam. Huwag kang matawa. Alam mo naman na ngayon lang tayo nagkita eh. Yam, okay lang ba sa'yo na yayahin kita mag-check-in? Sige, ikaw bahala. Ito na. Pumasok na. Yung yayaan. Anong nangyari sa kayo nag-check-in dito sa Maynila? Basta dyan lang. Anong dyan lang? Huwag mo akong ginaganyan-ganyan, ha? Sa hotel, syempre. Saan? Sa hotel. Anong hotel? Sige. Ano nga? Sabihin mo. Sugo? Sa Sugo ba kayo? Saan? Basta, secret lang po. Saan? Anong nakita mo muna? Maganda ba yung ano? Maganda ba? Ano ba? Sugo? Victoria Court? Astro? Ganon? Basta malawak po yung lobby. Malawak yung lobby. Hotel to. Hindi to motel. Opo. Hindi to yung mga parang hotel talaga. Wow. Around saan to? Around saan to? Around Pasay. Ay. Masarap yung pansit. Masarap ba yung pansit? Kasi kung masarap yung pansit doon, hindi yun hotel. Motel yun. Wala naman pong pansin. Wala nga. Ibig sabihin, social. Maganda yung pinasukan ninyo. Malawak. Diba? Opo. Okay. Parang Parang condo. Hindi po hotel po siya. Hotel. Talagang pinaglalaban mo yung hotel na yan. Ito na. Oo. Anong floor kayo pumasok? Third floor po. Third floor? Wow. So, pagkakat yun ng third floor, nakapag-check-in na kayo. Habang nasa elevator, anong nararamdaman yung dalawa? Nagtititigan ba kayo? Tahimik ba kayo at tamang elevator lang po ang naririnig ninyo? Opo. Parang ganun. Tahimik lang. Uy, tahimik lang. Pagpasok Kasi siya, Mhm. Ano ulit? kasi siya, first time niya din daw, sabi niya, na ma-experience sa ganun din. Stranger, ganun. Na-meet niya sa online. Kaya kinakabahan din daw siya nung time na yun. Kwento niya lang yun, ma'am. Ang bilis mo maniwala, ma'am. Alam mo, paniwalain ka, no? Lokohin mo ako lalaki din ako. Alam mo man, pare-parehas lang ng script. Suki na yun doon. Yam, suki na yun doon. Ito na. Third floor. Opo. Pumasok kayo. Ano mga sumunod na nangyari sa inyong dalawa? Ayun. Sabi niya, sige, ano ka na, mag shower muna. Uy, ganun, pinag-shower ka. Sabi niya, gusto mo sabay tayo. Sabi niya, ganun. Sumabay sa'yo? Pinauna niya ako, tapos mga ilang minuto, sumunod din siya. Ay? Hindi na nakapagpigil ng gigil? Sanay na sanay. So, nagsha-shower ka doon, nagkukuskus ka na, tapos biglang pumasok sa CR. Ano sinabi niya sa'yo pagpasok na ng CR?
Ah, sabi niya lang, tara sabay tayo mag-shower gano'n. Tapos 'di 'yun, shower na kami. Nakatalikod ako sa kanya, 'di ko siya tinitignan kasi nga nahihiya ako. Mhm. Nahiya ka pa niyan, ha? Pumasok na kayo sa hotel. Ito na. Ito na. Tapos 'yun, after namin mag-shower, niyaya niya na ako sa labas Mhm. do'n sa bed na. Anong ginawa niya sa'yo? Sabay ba kayo? Yung pagtas niyo mag-shower, binigyan ka ba niya ng towel? Gentleman ba to? Opo, parang gano'n. Sinabunan niya rin ako, Ay, gano'n. sinabunan ka niya. Sosyal. Saan ka niya sinabunan? Sa katawan po siyempre. Ano yung sabon niya? Yung hindi mabula na puti? Yun ba yun? Anong sabon? Bumubula naman po. Oo, yung square na na nasa puting lalagyanan din na hindi naman bumubula yun. Ilang beses ko ginamit yun eh. Bilog naman yun, TJ. Yung ay, talagang ang hotel. Hinuhuli lang kita. Hinuhuli lang kita kasi kapag mga motel, yun yung mga hindi mabula. Oh, aminin, alam nyo yun, di ba? Pero kapag hotel, bilog yan na naka-sealed yan ng maganda, nakaayos, tas may tatak yan ng hotel, di ba? Tama? Tama, mali? Hindi ko po alam. Kunyari ka pa. Tama po. Tama. Yun na. Tapos sinabunan ka niya, kinuskusan ka niya. Opo. Mm. Tapos yun, syempre, nung una, parang nag-kiss siya, ganun. Mhm. So, Yeah, after neto, tapos- teka lang, nandun na kagad sa kiss eh. Pag after nyo magsabunan, binanlawan ka niya, kumuha ba siya ng towel, pinunasan ka niya, gentleman ba to? Opo. Okay. Kumuha siya ng towel, tapos, pinunasan niya ako, tapos nagpunas din siya, Yeah. tapos niyaya niya na ako sa bed. Ganon, hindi ka muna nag-blower. Ano nag-blower ka muna? Basang-basa yung buhok mo. Hindi po, kasi excited na siya. Ganun. So, lumabas kayo, hiniga ka na niyan sa bed. Anong sinabi niya sa'yo? Opo. Siyempre, may mga linya yan eh. Pag hiniga ka niya sa bed, may mga sinasabing linya yan. Pwede mo ba kaming dalhin doon sa mga pangyayari na yun na sinasabi ninyo? Yung mga linya na yun. Okay lang ba, Yam? Ay, nakakahiya po. Nahiya ka pa talaga? Hindi po, paano ko ba simulan? Basta sabi niya, tara, higa ka sa Oh, bed. aarte na naman ba tayong dalawa, Yam? Gusto mo? Hindi po. Arte na naman natin. Wait lang. Sige, ganito. O, Yam. Ito na yung tuwalya mo. Magpunas ka. Ang ganda pala ng katawan mo, no? Oh. Yam. Isama ka na dito sa akin. Higa muna kita sa bed. Nagagandahan ka ba sa katawan ko? Sagot. Ay, wait lang, DJ. Ayusin mo. Ganito kasi yun, di nung nasa CR pala kami, Okay. di humarap na ako nun sa kanya kasi Oo. pinupunasan niya ako. Tapos, nung nagulat ako nga, kasi nga nung nakita ko yung sausage niya. Nakita mo na? Kasi nakahubad na rin siya nun eh. Dito ka na nagulat na nakita mo yung sausage niya. Opo. Kasi humarap na nga ako nun sa kanya eh. Bakit, ma'am? Yung sausage niya ba, ma'am, imbis na patayo, naka-slant? Ano po siya? Vienna sauce. Vienna sausage. Sige nga, ma'am, magbigay ka nga sa akin ng pwede, as in Vienna sausage talaga ng makapal na ganun kalaki? Hindi po, yung maliit lang. Yung ano lang. Maliit lang. Opo. Nyaw. Nyaw.
madaling salita, jutay. Opo. Aray ko. Nakita mo. Wow, Vienna sausage. Anong naging reaction mo? Anong naisip mo? Siyempre parang na-disappoint, gano'n. Mhm. Kasi nung magka-chat kami parang ang yabang niya, parang naano niya na pinagpi-picture pa siya na Yari ka yung sa akin. pinapabakat niya. Warak ka sa akin Tapos pag hindi nagkita naman tayo, pala. gano'n. Oo, yung mga linyahan ng mga lalaki na yari ka sa akin, warak ka sa akin pag nagkita tayo, gano'n. Oo, parang gano'n. Wala talaga. Tapos, Wala. niyaya ka na, hiniga ka Tapos na sa kama. Anong mga ginawa sa'yo? Ayun, nandun niya na pinasok ko na Pinasok mo agad? pinasok niya na agad. Walang romansa man lang, hinalikan yung talampakan mo, pataas, tapos gano'n? Wala bang gano'n? Well, ano lang po, yun lang, nag-kiss, tapos, kinis niya lang din yung, yung dalawang burol. Mhm. Tapos, yun, Walang kasigla-sigla yung lalaki na yun. Sabihin mo nga, magpaturo wala siya. po. Tapos, syempre, parang nawala na rin ng gana kasi nga, syempre, parang yung niya, yung sausage niya, parang malambot din, ganun. Malambot? Oo. Hindi, eto Yam. Alam ko naman, syempre, na napaisip ka din, ang lambot nito, pero, natcha-challenge ako. Opo. Papatigasin ko nga tong, sausage niya. So, pinatigas mo. Opo, tinry ko. Anong ginawa Siyempre, mo? pinaano niya rin pina-lollipop, pero wala nangyari. Pinalol. Parang medyo, Wala talaga? opo, medyo siya, konti lang, ganun. Ay, Konti ganun lang. Mahinang nila lang. Tapos, siyempre, nung pinasok niya na parang wala akong naramdaman. Di ko alam kung nakapasok na ba. Ganun. Wala kang naramdaman. Opo. Wala? Wala. As in, talaga, legit, wala kang naramdaman? Alam mo yung parang lang, nangungulangot lang. Parang ka Aray ka. baka mas nasaktan ka pa nung kinalikot mo yung ilong mo, no? Opo. Diyos ko po. Tapos, Anong mga sumunod na nangyari? siyempre ako naman, parang fake ko lang yung reaction ko niya. Kunyari. Sige nga, Yam. Okay. Ito. Paano mo... Oh. Kaya lang, paano mo inartihan Yam? Parinig mo sa amin sa buong mundo. Hindi ka naman namin kilala Yam eh. Paano mo inartihan? Ano yung mga linya mo? Sige nga. Siyempre mahina lang naman po na Na? sound, gano'n. Pero nag-sound pa rin. Anong sound mo? Sige nga, hindi kasi namin alam eh. Wala kaming alam sa mga ganito, Yam. Turuan mo kami. Ipaintindi mo sa amin, Yam. Paano ba? Yung parang lang. Ito. Sige, Yam ha. Dadali na naman natin sila dito sa drama. Baka maging drama na ako dito. Baka may bigay na sa akin, top secret drama special. Ganun. Okay, eto na naman. Nandun na naman tayo. Eto na, ako na muna magre-read muna ako. Okay. Mga kabisyo, si Yam at si Ricardo ay nagbanatan na. MMK na muna ulit tayo.
Nagbanatan si Yam at Ricardo. Ngunit nung nakita ni Yam na napakaliit lang pala ng kargada ni Ricardo, mukhang hindi siya masasayahan sa gabi nila. Kaya ang ginawa ni Yam ay umarte siya habang si Ricardo ay nagpapakyut sa kanya. Ito na Yam. Opo. Yam, okay ba? Nasasayahan ka ba? Ayos ba? Oo. Anong oo? Naramdaman mo ba yung laki ng sausage ko, Yam? Okay ba? Hindi. Ito na, Hindi. anong hindi? Ito na, ang bilis na nang ginagawa ko sa'yo. Hindi mo pa rin nararamdaman. Ano ka ba? Ano, ito na. Ito na, oh. Nakikiliti kasi. Anong nakikiliti ka? Ba't ka nakikiliti? Hindi kita kinikiliti. Pinapaligaya kita. Ano ba yan, Yam? Ba't ganito? Hindi ka ba nasasayahan? Oo, pero nakikiliti lang ako eh. Ano ba naman yan? Nalilitan ka ba sa akin? Hindi naman. So nagmo-moan ka. Gumaganon ka. Opo. So parang nagko-cotton buds ka lang yun, no? Tapos yung pang cotton buds, may pang baby buds, yung... Alam mo ba yung baby buds, yung maliit? Yung mas maliit dun sa cotton buds na regular. Baby buds, pang baby yun eh. Yung may parang kutsara pa yung kabila. Ganun. Grabe. Ilang minuto kayo? Ilang oras kayo? Ilang oras? Hello? Hello po. Yam, ilang oras kayo? Ano lang po eh. Wala pang 1 hour. Pero tumagal yung ano nyo, yung making love Hindi. ninyo. I mean, wala pang 1 hour, nag-check out na kami. Ano lang Ganun siya, lang? siguro 5 minutes. Ah! Mga kabisyo, beating the record. Pang pang Guinness Book of Record, mga kabisyo, yung caller natin ngayon. Dahil first time ko nakarinig, kabisyo, na 1 hour ang ilang oras yung kinuha nyo na muna sa hotel? 24 hours? 3 hours? Hindi po, 3 hours lang. Ganun ba sa hotel? Alam ko walang 3 hours mga usually. Baka nga iba. Iba yung naiisip kong hotel kasi dun sa hotel na pinuntahan ninyo. Okay. So, 3 hours yung yung dapat nyo makonsume or magamit ninyo. Opo. Pero hindi kayo nakaisang oras. Hindi po. Bagkos, 5 minuto. Tsaka nag-aya na rin kasi ako umuwi. Sabi ko, naghihintay na yung best friend ko. So, kailangan ko nang pumunta. Umalis, ganun. Alam mo siya, sa totoo na mas matagal pa yung sinabon ka niya, no? Doon sa kubeta, no? Kasi nagulat nga ako nakailang pa lang, sabi niya, malapit na daw siya, ganun. Tapos yun, lumabas na. Ganon. Opo. Anong lumabas, ma'am? Gano'ng kadami? Siyempre, ang liit ng kargada. Ang liit lang din ang lumabas. Konti lang. Parang patak lang ng condense nung hindi mabuksan, no? Ganon. Ilan taon na ba tong guy na to? Ano siya sa akin ahead ng mga 7 years? 7 years. Kung Apo. totoo yung edad mong 29 ka na, dito sa binigay mo sa amin. So, plus Apo. 7 years. So, mga around 36, right? Apo. Kasi 29 plus 7 is 36. Mm. So, 36 years old. Napakabata niya pa. Opo. Mga Tapos ganyan, ang- kasagsagan pa lang ng mga yan. Parang wala pa yan. Mga 60 anyos nga na lalaki. Ay, naku, grabe. Opo. Ang nakakatawa pa, DJ, umuwi na kami. Tapos, Mhm.
nag-chat na lang ganun. Sabi niya, ano daw, thank you daw. Nag-thank you siya, nag-thank you pa siya. Nag-thank you. Tapos, tapos after nun, siguro, nawalan din kami ng communication kasi nga, sabi niya, magfo-focus daw siya dun sa anak niya. Sabi Oo. niya ganun. Sabi ko, sa akin naman, sige, okay lang. Kasi sabi niya, wala pa daw siyang balak makipag-commit nga. Oo. Tapos, after few months, nag-chat ulit siya. Sabi niya, hindi niya raw ako makalimutan. So, gaaya siya ulit na makipag-meet. Oo. Pero, sabi niya, may special request daw siya. Anong request? Sabi niya, kung papayag daw ba akong makipag... Yung sa dalawang guy. Humingi na Humingi na ng backup. Humingi na. Akala ko dalawang babae tapos siya. Hello po? Hello. Sorry, Yam. Nadadala ako eh. Medyo lumalakas ang boss ko at nawawala ako on air. Akala ko, eto bababaan ko. Sige. Okay. Akala ko, na-high blood na naman ako eh. Na-high blood na naman ako. Kakalmahan ko lang. Ayoko pala magpakatunog magalit. Ganito na. Akala ko, Yam, Opo. babae yung gusto niya na idagdag. Opo. Biruin mo, dalawang lalaki, tas ikaw lang daw? May kakilala daw kasi siya, sabi niya gano'n. Tapos game daw sa gano'n. Oh, Tapos sabi niya kung papayag daw ba ako. ano sabi mo? Dalawa daw sila. Siyempre, hindi pa ako pumayag. Sabi ko, ayoko. Oo. Sabi ko, ayoko ng gano'n. Sabi ko, kung dalawa lang. Pero, wala na talaga ako nun balak sa kanya. Kita Kasi sa kanya. na-turn off na ako nung Wala na. unang meet Turn off namin. talaga yun kasi, di ba? Opo. Tsaka, nung time na yun, nagkabalikan na rin kami nung ex ko, nung boyfriend ko. Gaano kalaki kargada ng boyfriend mo? Mas malaki po kaysa sa Okay, Yam. Gusto namin malaman para sa benefit ng ating mga listener on radio, Okay. and especially sa on air, online, ano pa ba? On the galaxy, gano'n. Ito gusto namin. Pwede mo ba kaming bigyan ng image ng isang Yam? Kung ano bang itsura ng kausap namin ngayon. Dahan-dahanin mo kami, ipakilala mo ang sarili mo sa amin gamit ang inyong pag-explain ng maayos na ang bibig ko ay medyo manipis, yung mata ko ay bilog or chinita, mahaba buhok ko, ganun. Sige nga, bigyan mo nga kami ng imahe sa utak namin. Ano po? Bilog. Parang bilog ba ang mukha? Ganun. Parang di mo kilala mo yung sarili mo. Hindi. Ganito. Parang sabi nila may yung shape ng mukha hawig kay Bella Padilla. Pero ano lang naman, yung shape ng face tapos yung mata. Mhm. Pero hindi naman talaga siya yung kamukha kasi parang hindi naman ako ganun kaganda. Mhm. Tapos hindi naman ganun katangos yung ilong ko. Lang siya, maliit lang ganun. Maliit lang. Tapos maputi. Mhm. Ay, hindi naman maputi. Yung maputi. Yung saktong puti lang. Oo, Ganun. pero alam mong maputi ka, hindi ka morena. Opo, maputi. Kasi pag kami ng friends ko, kino-compare nila yung nila, kulay nila, sabi nila maputi. Ang puti mo naman, sabi nila. Oo. Pero Tapos, dito sa Korea kasi, parang ang tingin nila sa kulay, pag ganitong kulay ay, ko, iba naman yung fair puti nila skin. doon. Parang, Oo. ay, yung medyo Iba yung medium puti daw. nila. Ganun. Yeah. Tapos, anong height mo? 5'2". 5'2", maliit. So, ikaw yung mga tipong cute girl lang, no? Ganun. Opo. Pwede. Pwede? Anong pwede? Pero depende, ganun. Opo, 5'2" lang naman po ako. 5'2". Tapos anong ang vital statistics mo? Alam mo ba yon, ma'am? Opo. Okay, ilan? Ano lang.
Ano lang po, 34, 34? 28, 28? uh, 34. 24, 38, 34? 34, 28, 34. 34, 28, 34. Wow. Chocolate? O lights up? Ba't di mo sinasagot? Pastok to. Chocolate Chocolate. o lights up? Lights off. While eating chocolate? Yes. Yum! Kamusta ka ngayon? Anong estado ng buhay mo ngayon? Meron ka bang pag-ibig? Opo. Okay naman po. Sa ngayon po, kami pa rin nung boyfriend ko. Long distance nga lang kasi nasa Pilipinas. Kamusta naman ma'am? Nagpapabili na ba sa'yo ng motor itong boyfriend mo? Hindi naman po. Ano lang, basketball Ano? shoes lang. Hindi Aminin. po. Hindi naman siya, hindi siya yung taong humihingi, palahingi, ganun. Very good. Huwag mong Parang papaabuso yung sarili mo. Ako na lang yung nag-i-initiate minsan kapag may, birthday niya, ganun. Pero hindi naman yung ganun ka pricey yung Tama. Dapat huwag mong papaabuso yung sarili mo. As a OFW or nag-work, hindi man OFW or nasa ibang bansa ka, kasi yung tingin nila lagi, parang yaman-yaman ng mga tao nasa ibang bansa. Hindi nila alam, naghihirap din. Opo. Nahihirapan, di ba? Totoo. So, Totoo. mahigpit na yakap sa iyo, Yam. And maraming salamat sa napakainit Thank you po. at nakakasakit na panganak kwento mo, di ba? Yam, Opo. bibigyan kita Thank ng you po. pagkakataon na bumate or may last message dito sa ating lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Alam mo ba, Yam, ano ka ngayon? Trending na trending ka sa Talaga lahat? po. Yes, ang dami nakatutok sa'yo ngayon, Yam. Libo-libo ang nanonood through online. Ang dami rin nagte-text sa akin ngayon, nagchat-chat na nakikinig on air 90.7 Love Radio. Yung mga driver natin, nasa palengking mga listener natin, ang dami. Ang dami, Yam. So, anong gusto mong sabihin? Baka may gusto kang sabihin, nananawagan ka na mag-ingat kayo doon kay Ricardo na napakaliit ng sausage. Ganon. Ano lang po, message ko lang dyan sa mga wag po kayong magtiwala sa looks kasi hindi porket may itsura, ganun. Mayroon Hungarian sausage. Minsan, Vienna sausage pala. Tsaka, syempre, wag kayong magtiwala agad. Kilalanin nyo muna ng mabuti yung isang tao at wag basta-basta wag nyo na akong gayahin na nakipag-meet or nakipag-chuk-chak chenes agad sa unang meet-up. And mabuhay kayong lahat. Thank you po, DJ. Maraming salamat. Maraming salamat, Yam. Nasayahan ka ba? Nawala ba stress mo ngayong araw na to? Natulungan ka ba namin na makalimutan mo kahit papaano yung mga nakakapagod na problema mo? Opo, syempre naman po, parang napawi yung pagod sa work ngayong araw. Yes, ayan. Salamat po. Sabi nga daw nila yung pagtawa is a best medicine para sa mga pusong napapagod na at sa sarili natin, no? At least, Yam, thank you so much. Opo, thank you po. Sana napatawa ko kayong lahat. Yes, tawang-tawa kami. Sagad na sagad. Salamat po. Thank you, Yam. God bless and good night. Good night po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayon na si Yam. At kung gusto nyo lang po maging good vibes, gusto nyo lang po maging masaya mga kabisyo, ngayong gabi na to kasama mo po kami. Yan lang ang gusto kong sabihin sa inyo. Kung gusto nyo po magkwento ng nakakalungkot, kasama mo kami. Gusto nyo po ng masasayang kwento, kasama mo kami. Kaya po ang handog naming awitin sa inyo mga kabisyo, bago po ako magpaalam, ang awitin na ginawa po namin para sa inyo ng 90.7 Love Radio, kasama mo. Dito lamang yan sa #1 radio station, Metro
at Mega Manila 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize sa mga kabisyo? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!